Hi everyone! Welcome to Sulit Reviews. So, pag-uusapan na natin ngayon guys yung buong experience ko sa paggamit ng ROG 3 ng ASUS. So, isasama natin sa video na to yung performance niya, yung battery life, charging time, at yung mga sample photos. Okay, so before tayo mag-start, remind ko lang na na-unbox na natin at naibigay ko na yung first impression ko sa ROG 3. Kung hindi mo pa yung napanood, nandiyan yung link ngayon sa taas at nandiyan din sa description box sa baba. Panoorin mo muna, tapos balik ka dito. Okay, so ulitin natin guys na yung official price itong ROG 3, 12GB, 512GB na internal storage ay 49,995 pesos. So ano ba yung mga nagustuhan ko guys sa paggamit nito? Parang more than 2 weeks kong gamit yung phone na to. So alin ba yung mga nagustuhan ko na features nito? Actually guys, halos lahat nagustuhan ko dito sa ROG 3. At hindi naman tayo magkataka kasi nga flagship phone to. Lahat ng pinakabago nandito sa phone na to. So yung unang nagustuhan ko sa kanya guys ay yung design. Ito hindi ko nasabi dun sa unboxing and first impression na merong tinatawag na Game Cool 3 Vapor Chamber Cooling System ang ROG 3. Basically, heatsink yun guys. At kung ikukumpara natin yung size niyan sa size ng heatsink ng ROG 2, 6 times larger yung nandito sa ROG 3. Kaya maasahan talaga natin guys na napakaganda ng heat dissipation system niya sa lahat ng ROG 3 lineup so far. At baka sakali hindi ko pa napanood yung teardown ni Jerry Rig Everything dito sa ROG 3. Talagang makikita natin dun guys na napakadaming copper plate sa loob ng ROG 3. Tapos meron pang thermal paste. Kaya mamaintain talaga yung magandang temperature habang ginagamit natin to, lalo na sa mga heavy games. So kung ikukumpara natin guys, yung cooling system ng ROG 3 sa ROG 2, 14% better yun dito sa ROG 3. Plus, kung gagamitin pa natin yung AeroCool 3 na kasama sa box itong ROG 3, mababawasan pa ng 4% yung heat ng phone habang ginagamit natin siya. Well, medyo maliit lang yung 4% na yun, pero at least, diba, meron pa rin nababawas na heat. At ang maganda dito sa ROG 3, kung sakalin manggagaling ka sa ROG 2, which is hindi ko ina-advise, pero kung sakali lang talagang bibili ka ng ROG 3, tapos meron kang ROG 2 accessories ngayon, halos lahat ng mga accessories ng ROG 2 ay magiging compatible dito sa ROG 3. At ang isa pa sa nagustuhan ko dito sa phone na to guys ay yung haptic engine niya. Guys, sobrang ganda nung haptic feedback kapag nagta-type ka rito or kapag nag-i-scroll ka, lahat basta nag-vibrate siya, sobrang premium nung feel. Kaya hindi ko talaga disable yung haptic feedback niya since day 1. At nung una, akala ko hindi masyadong mapapansin yung improvements sa Air Trigger 3 compared sa Air Trigger 2 ng ROG 2. Pero ang laki pala guys ng improvement. So dito sa ROG 3, yung Air Trigger ay naka ultrasonic sensors na. So kapag ginagamit mo yung Air Trigger 3, kapag nag-games ka, talagang parang physical button guys yung feel. Ang ganda ng vibration, grabe. Nagulat ako nung una kong na-feel yung Air Trigger 3. Pero bukod sa one touch, pwede rin yung swipe, pwede rin dual partition, or hahatiin mo yung dalawang Air Trigger 3 sa dalawang button. So dito ko na-realize guys yung advantage ng Air Trigger kumpara sa physical trigger na makikita natin for example sa Black Shark 3. Kasi yung sa Black Shark 3 talagang pinipindot lang siya, wala nang ibang gestures na pwedeng ilagay kasi physical. Pero dito sa ROG 3, dahil air trigger siya or ultrasonic sensor, pwedeng swipe, pwede ring hatiin or i-partition yung bawat button. So parang meron kang 4 na capacitive button habang nag-game ka. At ang isa pa sa nadagdag dito guys ay yung motion sensor. So pwede kang mag-set ng macro tapos i-record mo yung action na gusto mong mangyari kapag na-detect ng ROG 3 yung motion mo. At huwag natin kakalimutan guys, yung ROG 3, ang isa sa mga flagship phones ngayon na merong 865 Plus 5G na chipset. So talagang sagad-sagaran yung performance na makukuha natin dito sa ROG 3. At isa din sa hindi ko na ipakita dun sa unboxing and first impression ko ay yung Antutu benchmark. So gawin natin yun ngayon. Okay, total score natin guys sa Antutu benchmark ay 638,274. Ganun katindi yung performance nitong ROG 3. Kung maalala ninyo yung Nubia Red Magic 5G na na-review natin before, umabot lang tayo ng 606,000 sa Antutu benchmark. So, no doubt, napaka-powerful talaga ng ROG 3. Ngayon, kahit hindi ko na guys ipakita yung gameplay or yung game test dito sa ROG 3, lahat naman tayo convinced na lahat ng ibato nating games dito, kahit yung pinakamabibigat na mga games, kayang-kaya ng ROG 3. Pero, bigyan ko kayo ng idea.
So bukod dito guys sa Asphalt 9 na na-generate lahat ng graphics, ang isa sa pinaka-perfect na example na talagang powerful yung ROG 3 pagdating sa gaming ay yung Dolphin emulator. Madami sa inyo nag-request ito, so trinay ko din. Okay, so dun tayo guys sa battery life, yung pinaka-favorite part ko dito sa review na to. So meron tayong 6,000 mAh na battery capacity na capable sa 30 watt fast charging. Pero maliban dyan, capable din siya sa power delivery 3.0, quick charge 3 at 4.0, at meron pa siyang reverse charging 10 watts. Ano nawawala? Wireless charging. Hindi pa rin naglagay yung ASUS dito guys ng wireless charging kasi according to them, hindi sila naglagay dahil mako-compromise yung mismong battery performance itong ROG 3. Kasi kapag daw naglagay sila ng wireless charging capability dito sa ROG 3, either babawasan nila yung battery capacity or mas kakapal at mas bibigat yung ROG 3, which is hindi na maganda pagdating sa gaming. Okay, so dun tayo guys sa screen on time na nakuha ko dito sa ROG 3. So kagaya ng prinamis ko guys dun sa unboxing and first impression, itatry ko na kumuha ng screen on time sa bawat screen refresh rate setting. So start tayo sa 140Hz. Sa 140Hz nakakuha tayo ng 16 hours and 38 minutes. Doon pa lang guys, solve na tayo. Pero tingnan natin yung ibang screen refresh rate setting. Sa 120Hz, 18 hours, 7 minutes. 90Hz, 18 hours and 49 minutes. At sa 60Hz, 22 hours and 30 minutes. Ganon kaganda yung battery life itong ROG 3. Talagang mahirap guys ubusin yung battery nito in one day. Kung maubos mo, talagang sobrang heavy ng ginawa mo. Ngayon pagdating naman sa charging time, from 10% to 100%, inabot lang tayo ng 1 hour and 34 minutes. Mabilis din para sa 6,000 mAh na capacity. Okay, so yun guys yung mga nagustuhan ko dito sa ROG 3. Meron ba akong hindi nagustuhan sa kanya? Well, minor lang guys, dalawa. Una, bakit nila tinanggal yung headphone jack? Hindi natin alam. Pero kung meron sana nun, mas maganda sana yung gaming experience natin dito or media consumption kung meron pa ring headphone jack. At number 2, yung optical fingerprint scanner. Nasabi ko dun sa unboxing and first impression na sana ultrasonic din yung nilagay nila dito katulad ng sa mga flagship phones ng Samsung. Pero optical pa rin at hindi rin maganda yung placement nung under display fingerprint scanner niya. Medyo mataas. So talagang mag-a-adjust ka ng konti. At merong mga times, siguro 3 out of 10, nagkakamali talaga ako sa pagpwesto ng thumb ko kapag gusto ko siyang i-unlock. Okay, the rest, wala na akong masabi dito sa phone na to. Napakaganda ng experience ko sa kanya. So, kung may budget tayo guys para sa isang future-proof na phone, tapos sagad-sagaran yung specs, 5G na rin, lahat-lahat, taka Super AMOLED, marirecommend ko talaga itong ROG 3. Kesa naman dun sa mga Samsung Galaxy Note 20 Ultra na umaabot ng 73,000 tapos naka-Exynos sa chipset lang. So mas maganda at mas practical na option yung ROG 3. Meron ka pang mga air triggers para kung sakali na magi-games ka, mas may enjoy mo. So, ilalagay ko guys yung link ng ROG 3 dyan sa description box sa baba para lang magka-idea kayo kung saan nyo pwedeng mabili yung phone na to. At special thanks sa ASUS Philippines sa pag-send sa atin ng ROG 3 para ma-review natin, magamit natin for almost 3 weeks bago ko maibigay sa inyo yung honest review. So, yun muna guys, maraming salamat ulit sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.